Sa Good Vibes, Philippine Dog Looper, nga karon sa Northern Negros, nalibot niya ang mga probinsya sa Pilipinas, bit-bit ang iya nga aspin. Ang 32 anyos nga Philippine Dog Looper nga si Bonnie Dalida Devecais ang yara subong sa Northern Negros, gikan sa Negros Oriental. Gikan pa siya sa San Mateo Rizal, kag ginahapitan niya ang mga LGU nga iya malabyan. Nag-courtesy call siya sa City Administrator sa San Carlos City na si Attorney Estefanio Libutan sang Lunes. Gintagaan siya sang accommodation kung sa diin sarang siya, kag ang iya hinuptanan nga makapaligad sang gapi. April 2 sa nagsugod siya sa paglibot sa Pilipinas halin sa San Mateo Rizal upod ang iya nga aspin. Diri niya napamatud-an ang loyalty sang iya nga alaga, pero ginasigurado niya man nga wala ini nagakapabayan kag iya man nga ginapapahuway. Isa na siya kasamana sa Negros Island kag padayon siya sa paglibot sa probinsya sang Negros Occidental. Bata pa lang handom na ni Bonnie nga makabiyahe sa bilog nga Pilipinas kag ini ang iya sa karon nga ginatagan sang katumanan. Dito po tayo sa komodisyon ngayon ni Mayor ngayon na nagpapasalamat po ako sa lahat na nagbigay po ng staff in CDRMO po na napakalaki po na komodisyon at di po ako sanay ng ganito pero hindi po natin matanggihan po isang busy po ni Mayor at di po ako sanay ng ganito na ganito kalaking accommodation is VIP po tayo dito kaya maraming salamat in Mayor of San Carlos City po kahit di po natin na-meet napakalaking tulong na po sa akin na binigyan din ng tulugan na ganito kalaki at sa lahat po at kay Idol po na tumulong sa akin at walang sawang sumusuporta po sa lahat ng Taga-Negros po maraming salamat po. Yes. Guys, suportaran nato si Philippine Loper na ni Ani Diyos sa tuwa lugar din sa San Carlos City. Daliman nyo, gikag dumagiti hantod rin San Carlos, gibaklay niya. Naabot siya diri. Ganina mga alas 2 sa hapon. Karon ingatagan siya o turganan diri sa tuang Bilabid City Mayor Rene Costello diri sa community center ni no? O Consuelo Community Center diri sa Algiers. O pasalamat po siya sa CDRMO nga giyatagan siya tulganan diri sa atuang syudad sa San Carlos. Maraming salamat. Okay. Napakabuutan sa lahat ng mga Taga-Negros. Sana balik-balik ako dito. Ganun din sa Okay. sobrang kabaitan po. Thank you sa lahat.